Ano siya? Hello everyone! Stephanie po at welcome ka sa aking YouTube channel. Kung kapapanood mo lang ng mga videos ko ay huwag mong kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Hit the notification bell button para mabigyan kita ng plus points. Kaya kung tapos ka na ay simulan na natin yung video. Okay, so for today's video ay gagawa tayo ng ating sariling DIY o sariling lip tint. At yung mga gagamitin natin ay itong aloe vera, petroleum jelly, at yung ating pangkulay na McCormick food coloring. Yung iba kasi gumagawa ng lip tint ay gumagamit rin sila ng crepe paper, pero siguro next time itatry natin yung crepe paper. Pero since ngayon ay nakabili na ako ng itong food coloring, so ito na lang yung ating gagamitin ngayon. Magta rin kayo ng mangkok, baso o anumang lalagyan ninyo mamaya sa tint. Kung meron kayong container na para sa lip tint ay mas maganda yan. Okay, so ihanda mo lang yung dalawang lalagyanan mo para sa dalawang mong lip tint. At una mong ilalagay ay itong food coloring. So paunti-unti lang o kaunti lang yung ating ilalagay. Yan. At dito naman yan siya. Depende sa inyo kung gaano karami yung lip tint na gagamitin niyo. So ayan siya. Okay, para sa unang mixture, dadagdagan mo ng isang kutsaritang aloe vera. Ayan. Tapos, imimix mo lang. At sa isa mo pang mixture ay mag-a-add ka naman ng isang kutsaritang petroleum jelly. Dahil hindi kasya, dito lang sa dulo. Depende sa iyo kung gaano karami yung ilalagay mo. So, ayan. So, imimix mo lang yung mga pinaghalo mo. Kung titignan mo siya sa malapitan ay ano siya, may namumuo siyang aloe vera. So imimix mo lang siya para hahaluin mo lang siya para matunaw yung aloe vera. Yan, tapos imimix mo rin yung isa pang tint, lip tint. Ito naman yung mixture. So, hindi siya totally na-mix kasi yung petroleum jelly, para siyang, ayun o, kung makikita namuo siya, hindi siya na-mix ka agad kumpara sa aloe vera kanina. So, ayan. So, tapos na yung ating dalawang lip tint. Yung ito ay yung with petroleum jelly at ito naman ay with aloe vera gel. So, itatry na natin yung ating nagawang lip tint. Ngayon ay titignan natin at ikukumpara natin yung dalawang lip tint na ating nagawa. So ito, yung una ay yung with petroleum jelly. Ito yung tint na with petroleum jelly. Ito yung siya. At ito naman yung with aloe vera. So syempre yung una, ito yung nasa unang shade. So, sobrang lambot at merong shining shimmering. Shiny siya ng hawakan or malambot siyang hawakan yung tint. Yung ikalawa naman ay okay lang siya. Watery siya pero hindi siya kagaya ng unang tint na tingnan nyo na marami siya. So, ayan siya. So, okay, since hindi ko matry sa lips ko kasi meron na akong na-apply na lipstick at mahihirapan akong tanggalin ito kasi matte siya, hindi siya
agad-agad mabubura. Kaya magpapakita na lang ako ng pictures gamit yung dalawang lip tint na with aloe vera at yung isa ay with petroleum jelly. Okay, so yung food coloring na ginamit ko ay meron siyang amoy na lemon kasi yung flavor niya ay lemon. At pula yung kanyang pula yung kanyang kulay, pero pag na-apply mo siya sa lips mo ay kakulay orange. So ayan siya. Ayan. Sobrang tipid po ng mga ganitong lip tint kasi bukod sa mura siya, so yung magagastos mo lang ay yung ito. So nasa 50 pesos lang po yung mga food coloring. At buti na gumawa na lang kayo ng mga lip tint, lalo na sa mga estudyante. Huwag kayong basta-basta bibili na lang ng mga lip tint na kung saan-saan nyo na lang nakita. Kasi kadalasan sa mga lip tint, lalo na kung hindi naman sa mall kayo bibili, ay walang label, walang ingredients na nakalagay. So, delikado. At yung malala pa, mayroong mga lip tint na mayroong mabahong amoy. At tayo naman, dahil nga ang ganda ng kulay, ang ganda ng shade, ay gumagamit rin tayo. Hindi natin alam kung ano yung mga ingredients. Mabuti na tayong mga babae ay gumawa na lang ng mga DIY na lip tint. Bukod sa napakatipid, ay sobrang dali pang gawin yung mga lip tint na ito. So, dun po nagtatapos yung video ito. Sana po ay meron kayong natutuhan at magkita-kita po tayo sa susunod kong video. Maraming salamat! Bye!